Hindi naman talaga lahat ng plano mo matutupad lagi. Pero huwag ka sanang ma-disappoint at mawala ng gana. Baka iniiwas ka lang ni Lord sa mga sitwasyon na hindi pala okay. Ganun naman, di ba? Kala natin okay na. Pero may mas okay pala. Minsan nga mapapa-thank you Lord ka na lang. Kasi kaya pala ganun na nangyari. Kasi mas may better plan pala siya para sa'yo.